Ayan. Ano, so ano mo? Ano, so check up mo? Ano check up? Ano sa check up? Check up? Check up? Check up. Sabi mo kulang. Sabi mo kulang. Sabi mo kulang. Gulong. Sin mga par. Good afternoon. At ayun, galing pa lang kami dun sa trabaho dun sa babae dun sa dalawang mag-asawa. At dito ko sa bahay para mag-upload. Inom na ro di ko ada, kakao. Laboy bag. Ado ah. Parang inog na. Ano dilaw-dilaw bag. Ano gani? Lamasan. Tikdula na. Ito no, parang hinog na yung kakao. Ano mga laboy yan? Ito ang pang ano, pangkuha. At ayan, maya-maya tatawagan ko yung asawa ko kung ano ba yung balita. Kung ano balita doon sa pag-check up niya ngayon kasi ngayong A4 yun eh. Kanina tinawagan ko kaninang tanghali. Ayan o, tanghali. Sabi niya ay nasa PGH na siya. Pero alas 12 pa raw ng madaling araw siya umalis dun sa kanila. Dun sa may Cavite ata. Ayan, hinog na siguro to. Ayan. Daming bunga ng ano, kakao nila papa. Ay, inog na nga. Try natin. Ay. Yun, hinog na. Charan. Fresh. Halap. Ilog na? Matamis. Pag iniipon tong ano, yung mga buto nito ay binibilad. Pag binilad na siya, pag yung talagang tuyong-tuyo na, pinapagiling. Tapos ito rin po yung ginagawang tableya. Yung buto niya ay punin. Pinapagiling po yan. Tapos dun sa paggiling dapat may kasama na siyang yung kalamay para masarap. Tapos binibilog-bilog yan. Yan yung paggawa ng tableya. Dami pang. Minsan na hinog yan. Escape. Lino may gagawin. Harap. May pinapanood nila yung vlog ko dyan sa ano, sa TV. Yan si Pula. Naglabas si Pula.
Tambak na yung labahan ko, hindi mo na ako naka-attend dun. Hindi na pala yun. Ano? Tamis. Tamis. Yun. Tawagan natin. Para malaman natin kung ano ba yung update. Malakas yung signal dito kaya dito ko nag-upload pag pang mabilisan na upload. Hindi na kitulog. Medyo dinalangayin na ako makauwi kagabi. Kasi naramdaman ko na pagod, delikado. Paantokin ako sa biyahe. Eh malayo pa naman yung biyahe namin ngayon, ikot. Tawag tayo. Subuti kong nalalaman dito sa shortcut road. Bacolod. Nakauwi sana ako kasi Tawag tayo. malapit lang. Pero hindi. Nakuha ko naman. Sobrang ikot. Sana nasa bahay na siya. Ayan. Wala dito. Yo. Ito na. Ito na yung asawa ko. Ano na balita? Kanina ka pa dumating? Ito. Episode, ulat mo na Jason. Kanina ka pa dumating? Copyright ko. Okay lang. Muna, copyright ko. Okay lang. Kanina ka pa dumating? Ano? Kanina ka pa dumating? Ako? Maligo lang. Kaya nga, kanina pa. Ayun lang. Ano balita? Nagbili ng gamot. Tapos, Di sa antibiotic sa ilong. tapos, Kulang pa panglinis ng tega. paano nagkulang? May reseta. Paano nagkulang? Kulang rin. Paano nagkulang? Ay, bakit? Wag, Gio! Bilis na. Natrama na, Jason. Tangit sa dikit. Paano nagkulang? Matuting. Paano nagkulang? Eh, paano nagkulang? Paano nagkulang? Pili ko yung mga pagkulas nito. Pili. Pili. Pili, mahirap na ng pagkulas ng sinuro. Napalubat na. Sana yung dapat mo ilibag ah. Ibi? Ibi naman din ah. Ayan. Ah. Ano mo? Ano check up mo? Anong check up? Ano sa check up? Ha? Check up. Lakas ang Ang check up. ha? Check up. Sabi mo kulang. Nakauwi lang. Sabi mo kulang. Ha? Sabi mo kulang. Kulong. Hindi ako. Lalabas ako mamaya. Ah, For 7 days. mm. Tapos, 7 days. Tapos, next dextrose. Ba't may dextrose? kasama agwaksinada. Tapos, Senta pa rin pa, kaso wala, hindi ako mabili. Tapos, Ah. magkano lahat na ano mo doon nagastos? Patawad. Wala sila raw magpasta. Nagtawag nga sa Davete, namin na ikinaan ko. Ay, nagtatupa naman. Tapos,
Pang-spray. Spray Kaya, sa pang-spray sa urong, sa ilong. tapos big nasal douche. Ano, no? Nakakabawas ng mga allergies. With sa baking soda, asin, 1 litrong distilled water, tsaka puno sumagulo pag-asip papaluwasan ng mga sa madala dito. Tapos hearing test. Hearing test kailan? Hearing test. Kailan? Yung makikita niyo po sa channel ni Kuya Gatcho, Sa 8. sumunod pa ako. Ha? Hindi pa Hearing ako test. nahaman sa content. Kapag tama po yung vlog ko, kaya po na magtrabaho na hindi naka-vlog. Ano? Kailan hearing test? Hello. Kuno hearing test? Kailan na yung hearing test? Sa November 8. November 8. Hintayin mo na. Hindi ka na uwi. Ha? Hintayin mo na. Kasi 8, sa 8 na lang naman eh. Hintayin nyo na ni Bibi. Tapos baka ano pa ibang sabi ng doktor? Hearing test, ibalo ko na sa napaklay ng kakuman. Ka-result? Oo, sa 3 days. Oh. Wala sabi kung kung uoperahan ba? Wala pa yan. Sa nabulan. Paano sa bulan? Sa nabulan na mismo na. December. December 10 lang balik. December 10? Pero oo. Tapos Basta sa hearing test, dapat mag-ibo. ano? Dapat mag-ibo sa hearing test. Sa hearing test. Oh. Ayun po. Yun po yung update. Dun sa kausap ko yung asawa ko. Sa daw November 8 ay balik siya dun sa PGH para mag hearing test. Tapos dun malalaman ay ilang days. Basta December 10. Tapos Doon yan malalaman ng ano. Tapos December 10 daw dun malalaman kung ano ba yun. Wala pa. Kung ano yung resulta. December 10. Kaya siguro kasi ngayon nag-check up na siya. 8 hearing test. Doon muna sila sa Maynila. Siguro yung uwi nila 9. Mga 9. Oh. Pero di pa rin sigurado kasi kung ano sa pasabi din sa ospital. Tapos magkano na lang yung pera mo? Hindi, sigurado na makaka-uwi sa 9. Kano lang pera mo yung nagastos mo dyan? Wala nang... Ha? Yung nagastos mo dyan, magkano na lang pang gastos? Matipid naman ako. Magkano na nga lang? Ano na lang, titignan ko na lang kasi pagka kaya di man masyadong na syempre nagbakal sa bulong, hindi ko masyadong na pa yung pera wabaga abo ako magbilang sito noon. Oo. Di sabi mo yung dala mong pera kanina, nagdala ka lang ng magkano yun? 1 to. Magkano na basta yun po yung update. December. Ay, may inumin kang gamot. Yung gamot na inumin.
Yun yung update. A8 ay yun nga, yung sabi ko kanina, tapos December 10 pala yung balik. Yun. Nandyan pa siya sa ano, kapatid niya. Ako dito pa ako sa bahay para mag-upload. Pagka-upload ko nito, uwi na ako sa bahay ulit para magsaing, mag-ayos ng tindahan doon. Kasi buong maghapon ay sarado yung tindahan ko. Tapos paggabi, binabantayan ko habang nag-i-edit ng ibang pang-upload. Kaya ginawa ko ngayon, dapat maka-upload na ako ngayon para yung pansunod para sa bukas, ma-upload ko na, naka-private na lang para mabilis yung pag-upload. Ayun po, yun lang po yung update natin sa ating ano, dun sa asawa ko dun sa Manila na nagpapacheck up. At yan, muli maraming salamat po sa mga sponsor na tumulong sa amin. Yun, kay Miss NYC, maraming salamat po ma'am, na malaking tulong po yung binigay mo. At yun, hintayin na lang nila yung ano, yung A8. Sabi ko wag na munang umuwi, hintayin mo na lang kako. Tapos mag-message na lang dun sa school o kaya puntahan ko para sabihin na di mo na makapasok yung anak ko. Ayun. At December 10 balik ulit. At hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat. At bye bye. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers na patuloy na nanonood sa aming mga vlog sa bawat channels namin, bawat channel. At ayun, muli binabati ko ulit ng happy birthday si Kuya Noli. Yun, happy birthday Kuya Noli. At yun, bilis ng gawa nun namin dun sa ano, malawag dun sa mag-asawang matanda. Bilis nung gawa. At ano na kaagad, mataas na kaagad yung asintada. Yun. At ayan. At sana huwag tayong mag-skip ng talastas. Yun. Kasi may darating pa tayong gastusan. Malaking tulong po yun sa akin, sa aming mag-asawa, yung di nyo pag-skip ng patalastas. Kasi may pinag-iipunan tayo. At ayun, bye bye. Ayan, dito na ako sa bahay. Oh, time check 5:55. Yan, kapag hilamos na tayo, naka-edit na ako ng isang vlog. Habang nag-i-edit, bukas tayo ng tindahan. Ayan ang buhay natin ngayon habang wala yung asawa ko. Vlog sa umaga, tindera sa gabi. Yan. Yan, madilim. Buksan natin yung ilaw. Wala nang laman. At wala kasing mabilhan pa. Bukas muna tayo ng tindahan. Vlogger sa umaga, vlogger sa umaga, tindero sa gabi. Tindero sa gabi.
Ha? Ika?